Kung ano na yung mga tao nakikaway kaniya o nagpataas kaniya, mawala ng panahon na. Nga ka, nahimong likod nga matao. Wala pa sa akong pamilya. Jadi ang kalingkod ko yung bilat. Ikaw na siya tayo kasi ibig ko parang katulog ka. Pero, tawag ka sa mga iyong pamilya. Alisin ka. Kapag niyo. Dili ka. Dili ka mo paglingkod sa doon. Ako kini ang nagamit ka rin. Naigugba ba ka mo sa akong gigamit? Christine, Mariani, diri ka. Tanawa ka rin ng kalibutan. Wala pa ka mo nahibong sa kalibutan? Ipaantos niyo akong gigamit. Kamo! Ibalik pa mo sa naknaanan niyo. Kapantos ang anak sa bilikon ko ka. Pero nilig na hulog. Umabak siya. Nadilig na ka umagaw. Pamatasan sa may pamatasan.
Kung doon ko kamo, wala kini nagtinaw ko kami. Kamu nagtiyaw-tiyaw ka niya. Lain ko mas kanya. Nagapugong siya sa espiritu. Hindi man ako. Pero na isang suti. Kamu ang nagpakumbira. Kamu ang natin. Musunod ba kamu sa mga kalibutan ng mga utang? Ngayon wala mo kamu ni ubay sa mga tao karang hako o sa akin. Kasi kamu nagsiksik kami kaniya. Itagaan kami niya. Ugaw. Sa maayong na. Papaniin ko siya. Tibili. Kano na ako nag-usap din niyo. Oo naman. Pasagda. Nagtaon na kami mawala siya nag-aatos. Sa ilang masa. Ba't? Wala ako. Nagataon na kami ako. Leslie. Sundian ko. Nakabala ko. Sa iyong mga anak. Pangkong kami, nagatakot siya ko niya. Pero ko niya. Nagalaw-ala ka lang siya. Gawa na daw. Sa kalimutan. Kailangan ko itong mga alay. Nakapamit pa siya kayo. Ili, Anisita, Ate, Kubita. Rini Bay, Jonah, Daniela, Margarita, Lois, Rosalie, Jose, tanawan niyo si Jose. Wala ba kami punta niya? Wala pa magagawa sa aming kami. Wala pa magagawa. Hindi ako tanaw, hindi ka sa naman. Ayaw mo kong isang pita. Anaalang kami nyo hanggang sa may marita. Kapag pamiling kami sa landan ng pagkulaman. Wala yung masat sa malakas natin pagiging tama. Kapag yan itong isang kinsa, hindi kami tarutulog sa ugang sa may marita. Kamu yung pamilya. Ang magpabiling sa kalimutan, iyan sa kalimutan. Mula ka muna yung ipabilang sa kalimutan ng mga utang. Kung ikaw ka mo kanaka, hindi ko mo magbukat kung masaya. Sa oras ng takna, pag-ulit ako ng lumigay. Papanasahid ako nagpaabot ko ng seremonyas. Kanunay sa iliman, nga mulawan na ng takna, yan ang panahon na. Sundian ko. Hindi na magpaabot ng seremonyas ang paghatag sa loob sa espiritu ng kanina. Dili na kami magalas. Dili na kami masaratan. Kung hugot na ka lang. Sa inyong punto ka. Wala ba ka mga pinagdang sa akin? Ang pagbalik ko dili ka rin ng pagkakispa niya. Nabalik pa ba ka mo sa inyong naandan? Nga na ibug mo ka niya.
Mo inyong pantusan. Papasaan niyo sa cross. Sa kailog. Sa mga kaulap. Kung nakita niyo, nga nagkuyang ki, ang akong kikamit. Kaya nagpahuyang sa tulog kanina. Nagabasa pa ka ba? Umantigo ka mong mubasa sa kalimutan ang pabili ko umantigo, mamalado. Siya ang nagpungo. Nagkulong siya sa pagpungo sa espiritu sa kasuko ko sa kalimutan. Wala pa ko ka mamalado. Malay ka muna. Ang mga kong nasa nauna kong ikulang. Bebe, tanong ako. Kayo mo na matigong kimpana. Marami. Tanong ako. Kayo mo na matigong kimpana. Christian. Tanong ako. Kayo mo na matigong kimpana. Tanong niyo lang na. Bakit siya? Kapal ka sa mga sasakal. Pili. Tanong ako, ayaw mo na. Gaya mo lang, higala. Alis na. Tanong ako, ayaw mo na nga ito, makan. Pari. Tanong ako, ayaw mo na. Kaya yung kiling kayo, ingon sa ikaw, Obita. Ikaw sa Obita. Ayaw mo na. Ngayon kiling sa ikaw sa ngayon kiling, Ulman. Rinumay. Ngayon kiling, Ulman. Ulman sa iyong asawa. Ikaw sa ina. Ayaw mo na ngayon kiling magulang. Dami na. Tanaw ko, ayaw na na. Ngayon ulit ko higala. Iwan sa ikaw, Rosario. Hindi mo kaiwan. Manulit na. Ayaw na na. Ngayon, Bilas. Ikaw sa Luis. Ikaw sa Hindi ko na na. Pinaki ka niya. Parang masulay ka. Kung ano mo pang may pabatasan sa mga pamatasan. Oh. Ito ka, hindi ka. Wala si Kala. Hindi lang ka. Nasay ka. Ngayon mo na. Iyan naman sa kalimatan. Musilaw kang kalimutan sa ilang malugay. Kagama. Kung saan kami na yung ibalik-balik. Tubaha ka niya. Sa iyo mo lang makakapagsukan. Ibalik mo ako pag makita. Umayon ako. Kung naguna-una ako mo sa iyo sa mga ay, wala ko kami. Akan sa tilo ka. Pagbalik ka, hindi ka sa kapanana. Pag hinawang ka mo, tinutong sa tilo. Kaya na, nakakita sa kungkit sa kamang. Pag inyo lang pagtoto, yung balik ka sa pag-alit mo sa tumay. Pero rin ang sipsip. Nakalisunod sa inyong mga kaibigan. Makatabang ba niya kung maraming kalimutan? Makatabang ba niya kung maraming kalimutan? Kung maraming kalimutan? Basig ka mo pa ang mga kanina.
Ikaw ba yan eh? Pagkatapang ba? Ang iyong kailangan. Nakita ko ito. Di mo ka sa iyong pagkakas. Ikaw, Kristen. Kasi dami. Ang iyong hinigot na. Nabi na kalip mo pa. Ikaw, Kristen. Sunti lang sila. Madilig mo mahal kong makatay. Kaya dagang iyong kaliwan. Walang mahal ka rin. Kaya sa iyo ko lang ang masakay. Kung sa'yo makita sa mga. Minsan ka ito. Karami ko rin. Nasabi ko. Ngayon pa ako nila. Wala ka mga kasama. Wala. Kung hindi pa mumutuwa kaya, panuo ka sa aking kinakita. Tuo ka sa walang kasalanan. Tuo ka sa mga bilang kinakita. Ayaw ko rin yung maya. O wala rin ang kalaman. Kaya gusto ko ako sa mga pagkalintanan. Tumulang ka niya. Akong kikalitan pinakita niya. Apanusahin. Maibog pa mo sa kalimutan ng mga tao. Mao nga matulog ka mo sa inyo. Matulog ka sa inyo. Madili ka mo kapaulay. Kaya nahula-ula ka mo pa, hindi ko papasayon sa krus sa inyong mga salam. Kaulang. Kakalimutan na. Kaya mao ka na isunod din sa inyong pagkatanan. Kalawan ng mga tao. Wala ko. Lahat lang. Sa umabot lang sa Biblia. Wala kang nalang. Dalawan niya. Isog ang nalang. Wala akong nalang. Sa baka, wala. Nagipaw yun. Sa mga laman. Ng mga kamyan. Ang mga nasok. Sunti ko niya. Ano na ba'y nalo? Nawala rin yung pagkabalang. Ang akong gamit. Kanorin na kita. Kung nakita, ang inyong mga kanina. Ang katong babae ka na ito. Nagigamit ka nung inakong gamit. Mamatay siya. Kamututuwa niya. Kapag kaya akong gamit. Yung mga sulti sa kamaturan. Pinagpagay siya. Patay na siya. Dasay ka, nag-alaman niya pa. Kaya bugamit pa sa mga utang. Bugamit pa sa sama sa kanya. Wala kang kasama kung sa Espiritu. Ang Espiritu, saan mo kasing-kasing, sama sa bino, makita sa mahal. Ako, ang nakagitang kanya. Kung dili ako musulti kanya, dili siya makasama. Dili siya makakita. Kung dili na ko siya, hatagan. Huwag ka alam. Nagtoo ka nga. Ngayon malalaman. May makasaksi. Nagtoo ka nga. Ngayon dalawang ganda. May mga nakang. Ang hindi kasi kung kuhaan mo lang ang inyong hindi sa inyong kasi makikita namin yung mata. Ito makakawa niya. Makaginawa pa ka. Mabala ka pa ka. Gituluan ko kang hukuman sa mga Espiritu. Kapag kahit niya ang salamatan. Unawa na rin ang tao. Ang nasa ikaw, mo'y gisunod sa kalaganan. Ang kaiba lang mo. Pero ano nga, sa kasing-kasing, wala di paminaw. Paminawon lang nila kung mamatay ang tao. Paminawon lang niya kung mawala na siya sa kanila.
Kung diha ka mapayak. Dahil nung lupa ka mo. Sa balat dirasa sa namin kanila. Ayaw na ka mo pagminatay. Kung ano na namatay. Ayaw na ka mo paghilang. Kung mawala na sa kanya. Dahil sa buhay pa siya. Wala mo siya. Gitagaan. Kung panahon sa pagpamati. Mo ka na umiisa na. Evelyn, kung ngayon mo isa ang mga tayo, di ba magsubok ka? Mariani, di ba magsubok ka? Habang sa buhay pa, di mo ba siyang isa pa? Ikaw, Kristen, kung adulin mo matay, nasuot ka rin, di ba magsubok ka? Habang sa buhay, di mo ba sa isa pa sa iyong kinaya? Ini, alis na. Arlen, pag-isa ko ka pangtana. Pangtana, hindi ko na. Kaya wala. Ginapitan ko kanina. Gusto ko nga igsuon ka sa iyong pangtana. Hobita. Kung ano rin namatay. Di pa minahal siya. Uli ka sa ilaw. Ikaw sa tsunan. Rainboy. Hobita. Rosalinda. Danila. Margarita. Lois. Jose. Ug Rosalinda. Ayaw niyo paabot nga maghilak ka mo mag-inatay kung mawala na niyo ang inyong mahal sa kinabuhi. Magpakaroon mo tayo, no? Nga maato ka mo sa iyong hayang. Pagkaroon mo tayo, no? Nga nagsubok mo. Pero hindi mo. Nataas-tasin ka na. Mawala na. Oo ka na. Ang iyong lakas. Ano ka na sapat? Usa ka pa yan. Usa ka pula. Pagkano, mahanaw lamang na abis mo kay pala mo. Ayong iskalan. Ayong kaalinan. Ayong utang. Nagmalipayan. Unahin mo mapahitasan. Apan, ang inyong espiritu silutan. Anak ka sa wala kang salatan. Huwag maghirap ka hanggang sa hanggang. Kung maalaman ka, malipayan ka man yan. Pero kung kalimutan ka, magsubok ka. Maghilang. Maglakaw. Usa ka sa pagbuhay mo. Kung lamang mo. Una na, tangos sa kanya. Labaw ka niya. Nakabalo na ka mo kaisa ka mo sa iyong pagtulan ng hindi. Isa-isa ka na ikinaya. Tama ka. Ayaw niyo una-una nga ang kinaya sa usang katao sama sa iyong kinaya. Pasalamat ka kung gamitin sa pagsulit ka niya. Sige. Kung wala kang matawa mo, yung kanya. Pagkuha ka mo, magdagkong na ito. Ba't yan yung kinagamit? Bibli. Pagkuha ka na. Upo ka na mo lang. Ikaw sa Pagkani. Ikaw sa Kristen. Ikaw sa Ili. Alisina. Arne. Hobita. Chuma. Rainboy. Rosalinda. Kamu sa Pagkani. Yan nasalit ako. Na nagpabilig mo sa kalimutan. Kung wala na kanina akong gamit, ingon na ako. Kaya mga pinilit na galing. Pinilit sa tao.
Pinili sa espiritu. Dugay na kinili mo. Pinibang pinili ka na. Pinili ka na. Sa espiritu na pinili sa mga. Kaya inay, usa ko lumahan ang bahay. Hindi sa kawa. Sa iyong kawalingan. Hindi sa kawa sa iyo. Ako, ang iyong katimanan kaniya. Tawanin niya siya. Tarong sa pagpulang-pulang. Anak, sa walang masama. Karan, ano nang kasi, malit sa iyong pagtulong kaniya. Karan, bintakon mo ka sa iyong sa kapanya. Pagwag ka pala. Bakit? Ang lugar. Nalalahanin. Mawa ka na. Ang lugar. Kawalan mo yung dito. Ang aking gusto ba ito? Hindi naman. Tapos mo ako. Naku, ganyan. Pawakan ito. Anong tingin ko? Wala ka. Mawala ka. Ang iyong buhay. Sa kalampalit ko yun. Nagalang. Dili ka. Dili ka. Kaya gumawa ka ng tawag. Hindi ano ka. Ang sarili mo na. Daw, pumilaman. Nakita ko sa iyo ako. Mga mabuti ng pamilya. Mugamit ka sa mga buka. Sama sa iyo ka. Tanawarin mo mga nakaw. Sa hindi pa po ako kung paano. Karoon ipokpok sa iyo mga. Nagod ka. Bosong ka. Lupin ka malayan. Pero matipulong na magawas sa inyong papa. Mo ka na. Ang nakapagulat kaya. Sultihan ko ka. Ang batuloy sa kanya. Masakit. Ang taong sa mga ninyo. Pero ang bato nga bilihon ka ninyo ang magawas sa mga papa sa inyong isip katao. Nasang naman niya. Kaya gamitin mo yung suot ka niya. Kaya maila ka mo. Kung unsa ka, tama pa sana. Tapan kung hindi ka mo. Nga dilit mo kaya sa inyong konsensya. Kamu ang nakapamulat sa inyong sala. Tama pa ka. Kaya, tindog ka. Kung bibita, ngunit sa iyong tuhan. Ito, ang bata.
asa ang nabukatan mga kamang sa inyo. Kamu na nagtuloy kung ano. Di ba? Di ba? Pagkasamahan nyo ng aling salam. Lahat pwede pa kuha ko kang mga kaya yun na ingat sa kalimutan. Di ba? Tama ba? Ano na ito ka? Kung nadalanganin ka, kung gilit kang mula ka, mausap ka ang inyong pagtawa. Kaya nabunaw na ka, ugol ka. At ito pa ka mo. Mag-ampok ka na ka. Kung ano ay mga katalangan. Tama ba ka? Apan, ipabitbit ko ka mo. O ba ito? Sama sa bating mga bilis. Nalilit mo ito. Hindi mo naman. Pero nalilit mo ka mo. Bulat ka mo. Nagbitbit. Ang mga kasama. Ang inyong hugot ng pagtawa. Ang nagkaroon ng ginipin. Ang wala. Kanan ko. O tanan ko. Kung saan mo ko kasama. Ang iya kay Sisa. Iya na kay Sisa. Ang iya sa Diyos. Iya na sa Diyos. Kaya nagpabulong mo ka kung kalimutan na mag-ipa. Tama ba ka? Kaya natubag ka mo ka na mo. Mahalin mo. Tingog ka mo. Managulit mo ba? Mula na ka. Mao ka na. Ang iya sa kalimutan. Tama ba ka? Dali na. Panginoon ka lang. Doon, kung ipagkita kanya. Musunod ang sunod kanya. Musunod ang sunod kanya. Musunod ang sunod kanya. Pagkasama ang ilang bato sa inyong mga salam. Pati ko ba mong gamit sa inyong pagkasama ang ilang bato sa inyong salam. Tama. Karan, mangutan ako ninyo. Kinsa ang nagkaguli o gamit bato. Pagkasamahan niyong kinaisapatan. Kung sa iyo hatap sa gilikanan, kung sa mga tao, mudawat siya. Maraming pagkasama. Ibalik lang ko. Pagkasamahan ng kinaisapatan. Andan. Dawan na ng alam. Tutupad sa iyo na. Kamu, nasayo mo, nag-alanganin ka. Adunay mo na. Nga mo dala akong bata. O kamay. Kay base, mo'y basihanan sa inyo sa ang batuan. Base mo akong bati. Ang napilit sa inyong konsensya
mo ang inyong magpapabuti. Apan bulahan ka na bukatan. Kay mangita ka na ko. Di ba? Tama ba? Mangutanan ko niya kung sa'y naasa wala ang kasalanan. Ang dakong sala, mas dako ang iyong ibayan na sobra pa ang iyong mga ibayan. Apan ang gamay sa mas gamay ang iyong ibayan. Kulang pa ang isa. Come on. Espiritu ng nakama. Gipapas na ang iyong karang at panunod na sala. O biyak na kamu nagsukod sa diyang nagpandong siyang kanya sa kalayo, sa espiritu. Kaya, Evelyn, ang iyong ka, ubat sa ito kamong anali ibutang ang inyong kamot na dili mo sa iyo ang inyong bato sa iyong kamot kay siya nakapula isog mo siya na musulti sa tinong isog mo ipasulong ikaw pula gigamit ko ang inyong mga konsensya. Nakabalo lang ito. Anak ko ginamit. Boto di bandong ka kanya-kanya. Kita yung naman ka. Uyan lang. Pili mo sa kita. Kaya usahan. Pili mo mga kita yan. Kaya, kamo, ang iyang mga iksahan. Iso niyo sa ito. Ngayon, di ba, Christine? Ano na lang kamay, mga relasyon sa kalimtaran. Tama ko. Karamihan. Ang inyong mga bato sa nagpagkaroon ng sulong pula ay isang. Sige. Kaning kabuti na. Nadili ka na mahal mo. Kalau maglingi-lingi ka mo, kung mawapay pagtawag mo talaga. Nung lumipag-ayaw ko, ano na kamo yung mga problema, mawapay yung pagpagtampi mo. Gamay ka lang. Ngayon, pagpagkaroon mo, halos na dili mo ka, mabulan. Sige. Ibu. Tarong ako. Nagmahay si Evelyn. Kaya ako mahalay. Tingolo sa Bicores. Gamitan ang iyong kalaman. Kung sa bukas. Tayo lang ay iyak lang sa pato. Wala na nila. Karang, kailangan ko yung gamitan ng kala. Kinsan mo katabang na. Kaya saan mo lang ito nandito ng kala. Sige. Ano na pwede ko katulang niya? Pwede ko lang kumantak sa espiritu. Pamahay.
Kung Espiritu Santo, kung wala kang sa mga propeta, sa anak na natantos, di ba ito eh? Kung ang pulong mo ang gawin, ang yakot mo, Jesus. Ikatwa, sa tawanan ka rin mo, sa mga Kristo, nabugatan siya. Makabot ka, diwan na po ka lang. Nga magdala niya. Pugutin ko ang mga niya. Doon ko ito eh. O ako pa siya. Isang galit ka. Kung wala di ka sinigang ka. Kapag sa iyo mga. Ano niyo sila? Ano niyo? Wanda. Dili mo ganun mo makaantos. Sa naman na rin mo. Ang iya sa Espiritu. Nabaga ka. Sa tawanan kita. Mga nagkilap-kilap ako kita. Kung sa'yo mula ka ako. Magtanaw sa kalibutan. Sa mga kaniya, sa mga mag-iusip ka. Sa mga ang magtipon ko ng ibangin. Ang iya sa Espiritu. Ito. Magamit sa mga salita. Wala ka na ibig. Dili ka. Dili ka na ibig. Pero bilhin mo. Kaya na mapikin mo. Nabukat kayo. Tama pa ka. Bilhin mo ba ka na? Ay, di ba yun? Mosan ka rin mga salam. Usahin. Kini. Mama pusi-pusi. Sa mga mati. Iyak kami magpakainan. Mag-aanto. Nagatuwa. Papandilit ng mga antigo sa inyo, mugamit sa inyo, hindi na, sa inyo ka lang. Kung ano na yung mga tao nakig-away ka ninyo, o nagpataas ka ninyo, mawala ng panahon na. Nga ka, nahing likod ng tao. Nga tinukod yun sa Diyos. Ibabaw sa bato. Nga biliwan ka ka. Apan sa akin, ganang iba ka. Mo pa rin magulong ka sa inyong kapalitan. Ganang, kung saan iya sa parang. Nabaga ka. Yes, naman. Ikaw sa kanyang ugaw ka, iyak ang sitawan. Kung saan iya sa Espiritu. Ang sa atin. Kaya, kaya mo ka na. Ang inyong kinuha. Pusika, ang wali, bili mo ba ito? Kaya kung ano na yung kitamay, mapagas mo na. Ang isa Espiritu. Di ba Espiritu ka bata? Dami ka. Di ba Espiritu po lang? Ang isa Espiritu. Bato. Tama pa ka. Tama pa ka.
Kaya ang inyo, ang iya sa Espiritu, inyo kinukoy. Tama pa ka. Patay ka na. Tama pa ka. Bawa ka na. Kumupunit ka mo bata para paghukom sa ulan. Patay. Ang kinukoy. Tama pa ka. Kaya kanunay man ka mo, nagaw ka. Kanunay ka mo makasikat mo. Ikot lang ka mo sa pulang. May ikot tama. Pero mali. Ang mali, kung hindi mong isaw sa tama, musika o makita sa buhay. Kaya kung wala'y mali, hindi ko mo makita na tama. Tama ka. Kaya, tanawan niyo na ito. Asa ang may pili. Ibili. Asa ang may pili. Ganyan. Baka man yan. Kamu ba? Unang na to. Kung kamu ang biliman, kan, di pa kasama man niya ay yung kasing-kasing sa bato. Dili man dito, masaya. Dili man dito, oras. Niyangkod ka mo. Nga ka mo. Mas biliman mo nga ako. Kanina. Tanawa ka nun yung sanaanan ng pagulungan. Asa ang walay pilit kanina. Di ba ang tatang? Tama. Mao ka na nga kung adunay nakik-away, dili ka mo mantigong mo kasaylo. Kung adunay, lain o kinaiyan, dili ka mo malipayon. Kaya nga sa balaang kasulatan, ipagahit ko si Paraon. Gamiton ang suot kanya. Iyong ina, nga to sana. Ison, ito sa ison. Anak, sagin ka na. Karon makita ka mo, nga ka mo, naghatag og bili sa puno mo nawi. Naghatag og bili sa inyong kanunong lipan, o naghatag sa Espiritu. Karon, mangutan ako. Naghatag ba ka mong bili ka na ka? Sa pagbalik sa Espiritu. Wala. Kaya siya kami nag-aatas. Ibig. Di pagulit ko ito. Balikan sa Nadia. Balikan. Sa unong katuloy. O ito. Kabulan. Undo. Kada sa inyong isubi sa inyong anak. Ngayon ito wala na rin ako. Tama ka. Tama ka. Baka ang maong isa. Tumaga, ganito. Kaya naas bala ang kasulatan. May nasulat kayo ng no. Tumaga, rin ba? Jesus o ano? Kaya naas walang kasulatan. Isa makatapag kanina. Naunang ako niyo. O niyo. O dito ka wala. O ulog ka niyo. Mag-isulti niya. Sa imong anak. Nasaya na pa yung tupak. Nalito ka. Ubo ka na. Ang aming isulti sa inyong kaugalingan. Nga kamo makamata. Kung saan na sa kasalanan.
pagkawalit mo sa tao, di ba? Kung mawali mo, sugi sa kamaturan, hindi, mawala ito, hindi mo kukit. Kapag kung pumakan mo, ngayon, wala ko, nakabay. Apan, kung makakita, umalit sa uwan, gusto nga siya ang labaw sa sunod. Tama ba? Nakabay mga hindi. Nainig ko. Sa iyong ito. Sa iyong natin. Sa iyong ka. Sa iyong anak. Anak ako. Sa iyong kasikas. Sa iyong nagpagulbul kasi ng Isos. Kaya sobrang na yan sa namin. Tama. Tama. Dili na yung mga yan. Umidoon. Siya ka naman. Man. Asa ka. Taman ang salat-salat. Siguro. Bakal. Kasi. Di ba? Minakaw na. Di ba? O sa kalan. Asa mo ang kabukatan. Sa inyong pag-antos. Nga ka mo. Mubay. O magpasalamat sa mga tao. Naghatag ka ng pati. Tama. Unya pa ba ang muda-hundo? Unya pa ba ang muda? Unya pa ba ang musilaw? Tumakak. Tanawan ninyo yung kanang bukay na. Itandi ninyo sa kalimutan. Nanyo po ito na. Nakatubog po sa amin. Abang, marihan kayo. Bulahan ka mo. Kung makadubog ka mo, iluba na. Kasi, kayo malipayan ka. Abang kung makadubog ka mo, iluba na. Sa iyong kako. Masulupod ka mo. Ito, mga na ako. Balik, siguro. Wala na iba. Kaya. Nabukan ko. Mawasa ka. Kung wala ka nito wala ka. Gako. Palitan mo. Hilig na ako. Pawala ka. Kaya tabal mo naman ako. Natanang wala yung bilig. Tabal ko sa mahal. Bilig ka. Ay, punita. Kung adunay liba. Adunay nag-ibaway ka ninyo. Ayaw. Isunod sa inyo. Kung isa kasi na malibos ka. Karoon, hindi ka magpalitan. Karoon, hindi ka magpalitan. Nagtuka ba ka mo? Na ang patay ang buhay pasawat ka na. Kanang, hindi ka mo. Di ba? Ang nagbuhat o salam. Busa. Ayaw na ka mo. Kabuhat. Kung maghatag kuno o mga pulo harap kamo matuman ang iba na wala lang kamo pilain kundi lipot o hindi palaan ang tanan anak sa wala ang kasalatan o ka akong pangatagan ang nato busa ayaw ninyo dugangi kung adunay sa isa tama kung sa iyong ibati sa diyang tanan kanimo mosa kung adunay na kasana ayaw niyo lugang pagbuta para sa iyong kayo sa kaniya kamu ang simbahan o templo sa Diyos yun inyong kapangisan ayaw ilugang isa ang bato sa inyong pagkakaroon ng kaniya karoon na mo ng kapangisan tama nagkasama ko ka na nagkasama ba
Marilyn, Christine, Evelyn, kamusta ang anak? Karang, ayaw niyo na. Huwag ka nga sa inyong kasing-kasing. Eh kung nagkasagot ka, malipayan ka. Busa, ay, hindi na kang kinangan. Ang mabilis ng pagkakuha kong tulukan. Buwatan na lang. Huwag kumana. Pasayo, halo pasayo. Halo ipit ko yung kaya. Dahil, awit lang ang gawin. Ayaw kang magkawala ka, nakamalang. Kaya ipili ka ng mga ulit. Kaya ipili sa ipapasama sa kanya. Ganda, nasuko ako. Nga nasako ako, hindi ako lang. Kaya kung kanunay sa mag-iya, sama kami sa inyong landang na pagkakulitan. Kanunay sa kusipsi. Sama sa mga ani sa tinuro ng ani. Sige ka lang. Sige ka. Kaya ginakot mo naman ako sa inyo. Apan ka. Dito ko ka. Aron nandito sa bago. Salamat po pagmamahal ka. Pagmalipayan. Pagkasin ako, ibigin ko lang sa kanila. O pagkakatan ka upang ng mga 15 minutos. Pamalan ka. Hindi pamalan. Ano po? Kundi malipayan. Wala kang magawas. Hindi ka kita. Kailangan ang mga angkin na nisaksi. Hindi ka kita. Ang pulang naman. Huwag i-complete na ako. Pinagi. Sa tuloy ka ng pamalan. Salamat. Kailangan 15 minutes nyo, kaya wala mo dahil ng anhi. 15 minutes. Reflection ninyo. Dili inspected no? Pwede na, ibuhatin yung recollection.